Perfect. Alright, ayan guys. Nakapalipad na tayo ng drone. And now, we have to enjoy this view. So ayan guys, tingin tayo ng pagkain sa harap. So alam nyo guys, dito sa Japan hindi nawawala talaga yung mga curry eh. Mapa Indian curry man yan. Tayo madamay. Wow, this is nice churros. 5 star. So ayan guys, nakita nyo naman kung ano yung event dito, no? Ayan, napakalaking event po nito. Medyo tirik yung araw, pero hindi siya ganun kainit. Malamig yung hangin. Can you imagine, nasa bundok tayo. Hindi nga makapagsalita dahil ang hirap magsalita may mask. Required kasi mag-mask. Anyway, itutur ko na lang kayo nang walang hindi ako nagsasalita. So hope you like it guys. Enjoy na lang, enjoy.